Kararating ko lang. Hello, Albertson. Kararating ko lang. Hindi ako kaninang umaga. Maupay, magandang gabi, Albertson. Kumusta? Hello, Kat. Pwede gamitin yung pwede gamitin ito. Sa pwede gamitin sa pag super chat. Kanina nakita ko yung ko doon sa sa bus. Meron siyang pwede siya magamit. Ito siya pwede. I-try natin. Ito. Ito pwede. Kasi may number sa likod. I-try ko. Antok na. Good night. Good night, good night, good night. Itambay ko lang to. Antok na ako. Good night, Albertson. Ako nga rin naantok rin ako. Hello, good evening, Gilan Keller Vlog. Hello, mega shoutout. Kararating ko lang. Galing sa trabaho. Yun nga, nadto pa kay Kel. Bakit hindi si TC Raman? Si TC Raman. Si Raman hindi nag-ano? I-try natin to. Subukan natin to.
To, gusto ko makapunta dito. Sige, Albertson. Magpalaro tayo, Albertson. Kat-kat. Hulaan nyo. 1 to 50, anong numero? 1 to 50. One 1 to 50. Hello, Dudong Mil TV. Magandang gabi. Usap muna tayo saglit. Host Tamsa. Salamat. Para hindi antukin, laro tayo, palaro tayo. Ano ba ako kaya ano ba yun? 1 to 50. Number. Nagpalit kami ni Leonora ngayon lang kasi may pinuntahan ako kanina, inutusan ako ni Amo. Wala. Para hindi antukin, laro tayo, laro. 1 to 50. Anong numero nakasulat dito? Maya na, maya na. Bawi tayo, bawi. 1 to 50. Hindi. Hindi. Hindi.
Hindi. Wala, wala. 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 Walang 100. One, one, 1 to 50 lang. Wala. Wala. May nanalo na. Hello, nice. Good evening. Thank you, thank you. Nanalo na. Si Leonora nanalo. Nanalo si Leonora, le. Pampremyo, isang halik. Sigos para maalis pagod ko. Sa sunod naman, piso. 30 pataas.
Piso, panalo piso. Ay, bukas ko na tatanungin kasi mga tulog na yun ngayon. Kung nakuha nila. Siguro ko nag-text na yun. Hindi ko lang nabasa kanina. Wala kasi akong internet doon. Wala. Piso ha, piso. Mapapanalo ng piso. Wala pa tayong sahod ngayon. Wala. Wala pa. Wala pa may nakahula. 31. 20 pataas. 20 pataas. Wala. Post ano na kandyan na but alagad ni Faith, mega shout out Leonora Carreño. Mega shout out Anas Karaman channel. Alagad ni Faith, fresh na fresh si host. Parang hindi pagod no. Nice. Hello, good evening. Si Aneng muna host. Kararating ko lang, tingnan mo yung bag ko, hindi pa nga ako nag-ano eh. Para mawala yung antok. Usap muna tayo. Hindi. Wala pa. Anash Karaman. Kasiksi mo host. Alagad ni Faith. Day Makmak, musta? Wala pa, Leonora. $100, hindi. Wala pa. Wala. Wala kang kaano.
20 ha, 20, 20, 20 pataas. 20 pataas. Tarty, sabi mo, 30 pataas. Sige, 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 sige. 30 ba yun? 20. 20, 30. Sige, sige ta. Alagan ni Fed kasi serious. Salamat. Makmak 100. 100 na lang, day. Oy, kunti na lang. Sige. Sakit sa ulo. Hulaan mo lang. Hindi pa nga eh. Sigurado na ikaw na mananalo. Dalawa lang kayo naglalaro. Day Makmak, kumusta daw? Pera na. Oh, 100 na lang. Yes, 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 yes. Wag yun. Wala pa. Iti. Pataas, pataas. Wala. Wala. Wala, pataas ya. Mataas nga numero. Waray, wala, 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 wala. Ano yan, 100? Hindi. Hindi. Sarap na sa labas. Malamig.
Hello, good evening, Jobs. Welcome to my live stream. Kararating ko lang, galing sa trabaho. Salamat, salamat. Salamat, salamat sa tamsa. Thank you, Jobs. Hello sa lahat na nandito. Hello sa lahat na nandito. Sabi ni Sis Jobs. Thank you. Uy, nasaan na yung papel? Nasaan na? Hello sa lahat na nandito, sabi ni Jobs. Musta araw natin, host? Kararating ko lang, hindi ako nakapag-ano kaninang umaga, kaya nakipagpalit ako sa kaibigan ko. Galing ako sa labas. Mataas, wala pang nakahula, mga lalabs. Wala. Ninja ni Asher TV. Thank you so much, guys. Thank you so much sa thumbs up. Thank you. Sis, nasaan ka na? Wala pa nakahula. Shout out, mega shout out. 1,000 hindi, 93 hindi, 100 hindi, 64 hindi. Hello, BG lang. Sabi ni nice. Thank you, Lalang. Thank you sa support ka. BG lang, 63 hindi. 62 hindi. 60 hindi. 58 hindi. 53 hindi. 52 hindi. Mataas na numero. Hindi. Tingnan mo kanina marami. Ninja ni Asher TV 99. Hindi. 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 Klo. Sige, papanuhan ko. Iti pataas. Iti 2, 1. Iti 200.
Hindi 1 million, 200 lang. Oh, wala. 80 to 200. Malapit na, malapit na. Mananalo na naman si Leonora. Ang unang nanalo ng 5, ng 5,000, si Leonora. Wala pa. Tingnan nga, check ko nga. Agoy. Agoy, malapit na, agoy. Wala. Hello, BG. Wala. Wala pa. Wala pa. Oo, ayun. Wala pa. Wala pa. BG. Gilan Kyler Vlog. Thank you, Lalabs. Wala pa. Wala pa. I-double check ko nga. Wala pa. Pautang daw. Wala pa. Ano utangin mo, sis? Wala pa. Agoy, kanina munti ka na doon, no? Munti ka na munti ka na matsambahan. Nandoon, no? Sa nasa taas. Wala. Wala. Hanggang 200 lang tayo.
Hanggang 200 lang. Dollar, hindi. Piso lang yan, piso. Singapore dollar pa utang ka, host. Singapore dollar, wala tayo niyan. Nagkataon yung kay waray-waray. Kasi na ako nakatanggap ng paluwagan. Hindi na kami nagpaluwagan ngayon. Nasa hanggang 200 lang. Hindi nalalagpas. Nasa pababa, wala pa rin. Check mo, host. Wala pa, Lalab Leonora. Wala pa may nanalo. Wala pa may nakaano. Huwag kayong lumagpas sa huwag lalagpas sa 200. Sumakit na ulo ko sa iyo, host. Inaantok na ako. Wala. Wala. Ayun sa taas, muntikan na. Ayun sino yun? Ayun sa taas, may muntikan na doon. May muntikan na sa taas. Muntikan na sa taas. Muntikan na siya manalo sa taas. Nanalo ka na ng limang oras. Plus 2. Plus 2 hours. Plus 2 hours. Pangalanan mo kung sino muntikan na. Okay, makukuha mo. Makukuha nyo kung sino. Muntikan na siya. Isa na lang. Isang numero na lang. Hindi. Dalawang 2 hours ang mapapanalo ng 2 hours. Sumubra ka, Andre. Hindi, hanggang 200 lang. Hanggang 200 lang. End sa 200. 80 pataas. 80 pataas hanggang 200 lang. May muntikan na doon, no? Ang taas naman yan. Hindi na aabot ng 645. Lalab. Hanggang lang tayo. 200. Hanggang 200 lang tayo. Hello. Hi, Jobs. Good evening. Ayaw mo yata mahulaan, host.
Sino yun? Ninja. Muntik na, isa na lang. Ayan o. Isang numero na lang. 202. Hindi, hanggang 200 lang tayo, guys. Hindi. May nakasagot na, kaso nagsubra ang number niya. May nakasagot na doon, nagsubra ang number niya. Nakuha na niya, kaso lang, ang dami numero nilagay niya. Hindi yung valid. Sino yun? Ayan o, may nakakuha na ng sagot, kaso ang dami ng nilagay niyang numero. Bawasan mo ang numero. Siguradong ikaw lang mananalo. Bawasan mo ang numero mo. Siguradong ikaw na ang mananalo. Tanggalin mo. Ayun na, may nanalo na, guys. Naunahan ka tuloy, Leonora. May nanalo na, guys. Si Ninja ni Asher TV. Ninja. Si Ezekiel na naman. Congratulations, nanalo. Ang unang nanalo kanina si Leonora. 5 oras. Ang pangalawa is si Ninja. Hindi 100, 101. 101. 101 ang nanalo. Ito, parte ng katawan. Part of the body. Tatlong oras. Congratulations sa nanalo. Congratulations. Akala ko ako. Ang nauna
Ikaw nga ang nanalo. 101. Ang nanalo. Si ano ang nauna. 101. Si Ninja. Anong sagot? Ninja ni Asher TV ang nakauna. 101. Ayan o, nauna si Ninja ni Asher TV. 101. Uy, si Leonora pala nauna, guy. Si Leonora pala, sis. Ang nauna. Ayun. Ayun o sa taas. Si Leonora pala, sis. Oh. Si Leonora? Sino ba nauna? Si Leonora o si Asher? I-check ko nga na mabuti. One o four, 102, 101, 102. Leonora, 107, 108, 2. May 7 hours ka na. Ako. Ninja ni Asher TV. Sorry, may naun pala sa'yo si Leonora. Di mo na tiningnan. Tingnan maayos, host. Ayun, nauna pala si Leonora, sis. Sorry. Akala ko kasi nauna ka. Chinik ko yung sa taas. Pangatlo pala ikaw. Seven hours na yung Tulog na ko, host. Open kita direct. Yes, host. Siya. Oo. Salamat. Tignan mo yung ko, di pa nga tulog na ko. Good night. Good night. Kailan Keller Vlog. Good night. Hello, sino pa nandyan? Isa na lang, laro tayo. Nice na no? Leonora, alagad ni Faith. Makmak. Sige na, hula na. Ano to siya? Madali lang siya, guys. Madali. Katawan. Part of the body. Hulaan nyo. Bisaya, Tagalog, English, pwede. Salamat sa pabiji.
ilong, kilikili, dili, mata, muka, dili, kamay, dili, paa, dili, puwet, dili, balikat, dili, ulo, dili. Hello, Dodong Mil TV. Thank you sa pang-PG. Sakong, dili. Siko, dili. Tuhod, dili, likod, dili. Asa na si Sis Leonora? Labas na. Hita, dili, tuhod, dili, palad, dili. Talampakan, dili. Tulog na. Tulog na si Leonora. Unsa naman na lalab. Part of the body. Hulaan. 3 oras. 3 oras ko panunuorin yung video nyo. Yung harang nyo. 3 oras ko panunuorin. Part of the body, mga lalabs. Panunuorin ko yung video nyo 3 oras. Yung mga harang. Kilikili, hindi. Nandito ang ano. Labas ulo. Labas ulo o basta part of the body. Madali lang yun hanapin kasi part of the body. Bisaya, waray-waray. Bisaya, Tagalog, English, pwede. Kuko, liig, singit, mata. Wala, tenga, wala. Bulbul, wala, buhok, balik. Pilig mata, noo, dili. May mga harang, may mga ano dyan, harang. Panunuorin ko ng 3 oras. Ipin, dili. Tutoy, dili. Batok, dili. May nanalo na. Si Makmak nanalo.
Nanalo si Makmak ng 3 oras. Munay. Dila. Congrats. Congrats, Makmak. Nanalo ka. Ikaw nanalo. Dila. Ikaw ang nanalo, Dila. Makmak, ikaw ang nanalo, Dila. Anong sagot? Munay na may dila? Wala, dila lang. Dila lang, dila. Dila. Congrats, ikaw nanalo ng 3 oras. Walang anuman. Damo nga salamat. Mega shout out. Thank you so much. Thank you sa 7 billion viewers mo dyan. Thank you. Bol. Ay, nice. Nood. Bibig. Ito ginagamit ng tao. 4 oras to ha, 4 oras. Wala pa si Nice. Hindi ka pa nanalo, Nice. Ginagamit ng tao. Hindi kutsara. Hindi, panalo ako. Nice. Hindi ka pa nanalo, Nice. Ngayon ka palang mananalo. Ito, hulaan nyo. Ginagamit ng tao.
ginagamit ng tao, hindi lumang panty ha, hindi lumang panty. Katurog na kita. Sige, iwan mo lang muna yan dyan. Pati yung ano ko, itambay mo. Salamat sa tamsak. Nice. Mega shout out sa iyo. Thank you. Ay, sige pa. Tambay to sa iyo. Salamat, nice. BG, isa na lang na mag-15. Pahingi pa dyan ng isa. Si Waray-Waray. Ano mo nga si Waray-Waray? Itamsak mo si Waray-Waray. At saka si yan. Para madagdagan. Itamsak ko muna yung sayo kay Tessa Raman. Sige. Pati yung waray, ano mo, pati si Waray-Waray. Pati si Nice. Pati si Nice. Pati si Lalab Faith. Pati si Catherine. Pati si Oscar. Magpapabunot ako ng 1,000,000. Isang muta. Ang pumunta ngayon dito ay si Osmar. Bayan. Apalid. Sulat ko mga pangalan nyo. Paparapol rin ako sa birthday ko. Rapol din tayo ha. Isulat ko yung mga name nyo.
Umpisa si Dodong Mel. Umpisa tayo ngayon magsulat ngayong buwan. Mag-ipon din tayo ng isusulat na pangalan. Si Dodong Mel. Hello host, nakatamsak na. Maraming salamat po. Rapsi TV Vlog. Hello. Mega shout out sa iyo. Thank you for coming to my live stream. Isasali kita sa parapol ko. Isusulat ko yung name mo. Madombat na bilang search ko. Okay, waray-waray. Rapsi TV. Sus. Nice. Hot. Palubat na ako. Hot. Ang daming ano ni Nice. Ang daming alagad ni Nice. Ayan na naman si Nice Andre. Kaya mananalo ka. Hello, mega shout out sa iyo. Thank you sa thumbs up. Si Uzmar O6.
Tapos Marcos 6. Si Jojo Will. Makmak. Thank you sa kabiji. Jim and Kyler Vlog.
Ninjani Asha TV. Si Dudong yan. Si Ju. Bukas. Malapit na yung birthday ko.
Thank you, Waray-Waray. Katatapos ko lang maglabar. Nagpahinga lang ako noon kasi pagod ako. Thank you. Salamat sa thumbs up. Salamat, Dodong Mel, sa pag-BG. Magic. Nag-exit na ako guys. Um, Nagmamagic ako. Here lang, Alas Karaman. Thank you, Lala. Ibibidyo ko lang to. Iwanan ko lang yan. Sa Friday, hindi na naman ako makailis. Dahil aalis ako. I-BG mo lang yung i-BG mo lang yung dalawa mo. Opo, pwede ka magbaba ng link. Pwede ka na makababa ng link. Ginawa na kitang binigyan na kita ng jacket.
Rapsi TV Vlog, pwede ka magbaba ng link. Rapsi TV, pwede ka magbaba ng link. Ginawa na kitang moderator.
Napakadikit naman ng mga idol dyan. Sorry Rapsid TV Vlog kasi mga nag-BG lang yan sila kasi mga natulog na yan sila. Bukas na lang. Bukas dikit ang kanila kasi ang ano ko talaga is 10 a.m. to 1 p.m. Kanina kasi umalis ako kaya hindi ako nakag-ilas kanina. Nakipagpalit ako sa kaibigan ko. Mga tulog na yan sila, pasensya ka na ha. Unahan mo na lang sila. Mga legit yan sila. Tulog na kasi. Bukas na lang mangisda ka bukas. Mangisda ka bukas doon kay Sharon Duwason. Faith and Hope Vlog. Marami doon. Mga kaibigan ko yan sila. Sharon Duwason, pasok ka doon bukas. Alas 8 yung ano niya. Alas 8 yung alis niya. Tapos ako naman alas 10. Pagkatapos naman alas 12 si Ate Daloma. Alas 2 si Sis Benwini. Maraming mga isda doon. Naglalaro ako ng bubbles. Sumusunod sila. Okay, sige ho, salamat. Ako, dikitan mo na lang ako. Balikan kita. Mag-iwan ka lang ng tamang bakas, bro. Maraming salamat sa pagbisita. Maraming salamat, Dodong Mel, sa pagtambay. Good evening sa inyong lahat. Good night.
Naglalaro ako ng bubbles. Unsa anaanan, unsa anaaman na host, buntagay taani. Matug na kayo. I-BG ko lang to. I-BG nyo na lang yung ano nyo. Naaaliw ako maglaro ng bubbles. I-BG nyo na lang yung alagad nyo. Salamat. Matug na ka, Anash Karaman, lalag. Good night. Nagduwa pa ko bubbles. Dudong Bill TV, taga ikaw usag tamsak aron mag-20.
Oh, Papa Jesus, good night. Mega shout out at good evening po sa inyong lahat. Salamat po sa mga nagtambay.
Oo nga.